Magandang araw mga katropa pips. Ako nga pala si Diskarte, Tubong Pampanga, laking probinsya na may simpleng buhay. Sobrang excited ako ngayon mga katropa pips dahil malaking karangalan po para sa isang katulad kong small YouTuber ang makakulab through online collaboration ng isang Pinoy mukbangers na may play silver button. Yes po, may play silver button po. Walang iba kung hindi si Ryan's Life. So ayan mga katropa pips, si Ryan's Life po mga katropa pips ay isang Pinoy mukbangers na talagang napakabait, napaka-supportive at talagang down to earth po mga katropa pips. So sa hindi pa nakakakilala kay Ryan's Life mga katropa pips, ini-invite ko po kayo panoorin ngayon ng sabay-sabay ang kanilang short video clips. At please mga katropa pips, patuloy po natin suportahan ng kanilang YT channel at mag-subscribe na rin po kayo sa kanila. Tara po, panoorin po natin. Maraming salamat po. So ayan mga tropa tips, napanood po natin ang kanilang short video clips, nakaka-proud po silang panoorin. Kaya mga katropa tips, supportan po natin ang mga Pinoy mukbangers na katulad nila. Ilalagay ko sa description box ang kanilang YT channel. Maraming salamat at sana magustuhan nyo rin po mga katropa tips ang aking inihandang video at ang aking ginawang kamote donut sa simpleng buhay ni Diskarte. Love you all.
Luto na mga katropa pips ang ating kamote donut. Saka meron din tayong pancit canton. Kuha na kayo mga katropa pips. Ayan, habang bagong luto. Masarap yan. Napakalambot ng laman. Merenda po tayo. Samahan niyo po ako. Sarap. Tignan natin mga katropa pips kung ilang donut ang kaya natin ubusin. Para sa inyo mga katropa pips, tikman natin kung gaano kasarap ang ating special kamote donut. Ang sarap niya mga katropa pips, malambot yung laman. Ayan o. Subukan yung gawin ito mga katropa tips. Napakasarap at hindi kayo magsisisi. Kay Chas TV, shoutout sa iyo Chas TV. Kay Gracia G, mega shoutout. Siyempre sa mga Team Sex Bomb, kila Makayani, kay Ann Agustin, kay Matthew, at saka sa mga Team Premier, mega shoutout sa inyo, kay Team Richie, Team Tumblings, Team Kabebe, mega shoutout sa inyong lahat. Kain po tayo ng pancit canton at saka donut. So ayan mga tropa tips, kuha pa tayo ng isang donut. The best mga tropa pips. Grabe ang sarap nito. Ay, thank you Lord. So hanggang dito na lamang. Maraming salamat sa inyong panonood at pag-i-stay. Please support po natin ang mga Pilipino mukbangers na katulad ni Ryan's Life. Maraming salamat sa iyo Ryan's Life sa collaboration na ito. Talagang saludo ako sa iyo. Love you all.